in Shine Capital, masakap lang Shine Capital Vlogs. At para ma-update ka sa akin every upload, i-click mo the notification bell, subscribe button para bongga na! Gusto mo yun? Gusto ko yun! At para sa video ito, I'm sure kita mo naman sa thumbnail at sa ating title, kasama natin ang napaka-sexy, napakaganda at napakabonggang si Michelle D! Huwag kang maingay, Kakatukoy tayo ng guard. Special lang aking gagawin dahil napakabago nito. Wala pa nakakagawa nito. Totoo ba? O, titikim tayo ng tigpipiso, mga chichirya. Totoo bang wala pang Wala pa nakakagawa? nakakagawa. Ako pa lang talaga. Papatikim natin sa kanya yung mga chichirya yung nakalakihan. Baka naman natikman ko na rin yung mga yan. Hindi ka rin naman sure. Kaya nga malalaman hindi rin natin kung naman natikman mo na. Ayun. Para may treat tayo, nakatakip ang mata mo. Utang na loob po kung masarap. Dito natin malalaman kung magkaiba ba ang chichirya nyo dito sa Manila Oo, sa sa kinalangkan Ilocos. kong Oo. chichirya sa amin. Okay, kung mapapansin nyo lahat ng collab namin, lahat may blindfold. Oo nga, I trust you. So, hello po pala sa mga BNT. Ayan, galing pa tong Paranaque. Totoo. So, Michelle D, naaamin mo na ba yung mga... Pwede ka bang hawakan o hindi Pwede mo naman? hawakan. Ay, Ang dami! nagastos ko dito ay 30 pesos. So, paki-reimburse ko lang mga. Gaganyan ba natin? Tsura mo na. Yes po, naka-quote po ako sa napakainit na panahon at nagigitata na po ako. Patingin kami ng pinakamalaking okay. nga mo, Michelle D. Ang laki! Ang laki, di ba? Maraming kasya dyan. Okay, ipapasok natin in 3, 2, 1. Wala pa. Michelle D, may tiwala ka ba sa akin sa ipapasok ko sa iyong bibig? Meron! Nga! Okay. Tikman, nunukin. Masarap. Masarap, kasi matamis. Sa tingin mo, ano yan? Merengue. Merengue! Tama! Very good! Okay, next item natin ay ito. Okay, papasok na in 5, 4, 3, 2, 1. Ay! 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 Nahulog pa! Masarap ba? Masarap nga. Masarap. Ano ang tawag dyan? Parang peanut brittle ba to? Peanut brittle, tama! Oh my God! Oh my God! Favorite ko to nung kabataan ko kasi ito lang yung kaya ng budget namin kasi ito ay medyo maasim-asim. Huwag kayong mag-alala, naghugas naman po ako ng kamay tapos nagpupunas ako ng pawis. Hindi siya naghugas ng kamay. Huwag kayong maniwala sa ito. Mga, mayroon pang ilalaki yan eh. Kanina may nakita ko. Okay yan. I-ano mo muna yung texture sa bibig. Ano yung korte niya? Ano siya sa gawa? Malinis ba Alam mo, siya? makunat siya. Pero matamis siya. Na manamis-namis. Na manamis-namis. Ano sa tingin mo to? Gummy bear. Ay, basta bear. Gummy! Gummy! Tama! Hindi siya bear, pero gummy Gummy siya. Ini-scorean mo ba ako? Nakatatlong points na ako, Nakatatlong points ka na. Diba? Ang galing-galing ni Michelle D. Alam mo, kung may patikiman, ikaw ang mananalo. Itong dubunganga ko, iba to. Sisip-sipin mo to ha, kasi may laman to sa loob. Okay. Okay? Nga. Okay. Kukunin mo yung laman sa loob. Kukunin mo yung laman sa loob. Kasi ganun yung pagkain talaga nito. Ganun talaga, gaganon mo siya. Okay, yan na. Alam na alam ko to. Ano yan? Parang Rice Krispies. Rice Krispies! Tama! Ay, 4 points na ako, be! Ito siguro yung wala sa inyo kasi sa amin lang may ganito. O sige, tignan natin. Try me. Itong mga to at saka to, magkaiba man ang pangalan pero pareho lang po ang laman. Okay. Nga si Michelle din pinakamalaki. Okay, titikman. Oh, sarap. Maalat siya. Maalat. Gusto ko siya. Feeling ko, bibilin ko to at kakainin ko to. Fish cracker. Sisig bangus. Sisig. Oh, bangus nga. Fish cracker. Pasok yun. Eto, pinakasikat to sa inyo. I'm sure kung natikman nyo to, bahagi kayo ng mga batang 90s at kung natikman nyo to ngayon, Ako mas yun. pinaliit siya. Pero sabi nga nila, maliit man ang inyong kainin, masarap pa din. Maliit, masarap. Oo, maliit man, masarap pa din. Okay. Nga si Michelle D. 5, 4, 3, 2, 1. Ayan. Dati mas mahaba pa to. Siguro mga 2 bite to. Ngayon, 1 bite mo na lang siya. Alam ko to. Ano yan? Lumpiak Shanghai. Lumpia, yung cheese crack, cheese. Ang galing! Iba na, maliliit na ngayon. Maliliit na nga Dati ngayon. mahahaba yan. Tinipid yung cheese. Nagreklamo po kami bilang batang ano. Pili ko kaya. Feeling mo mauubos ko to lahat to na Sa katawan mo yan, matatapos ko kaya ang to. goal ko dapat maging katawan mo ko. Okay. Lumanga ka na! Ta. Te, maasim. Namanamis-namis. Kakainin mo pagkatapos kong kumain ng tanghalian. Nangangasim na rin ako. Hindi ako kumain. Sampalok! Sampalok! Woo!
Michelle D. Alam mo, ikaw, the best ka. Ikaw Iba. na ang tikim queen. Iba din. It may look like a toy, but it has something that you will enjoy. Ay, wow. Okay, gusto ko lang mga kadal mapabaril ka nito. Ah. Okay ha? 1, 2, 3, go! Ano yun? Ah. Sorry, lasa. Isa pa. 1, 2, 3, go! Ah! Itama mo sa bunganga ko. Hindi mo tinatama sa Oh, wait bunganga. lang. Sorry naman. Okay, 1, 2, 3, go! Oh. Ano lasa? Alam mo, ikaw binababoy mo ako. Ganun talaga siya inumin. Binabaril talaga sa bibig. Talaga ba? Ikaw ang magbaril. Feeling ko ito ang hindi ko alam kung ano. Oo. Hindi ko pa Ibaril na-experience. mo sa bibig mo. Ilapit mo para hindi na, ilapit mo, baril mo. So, gusto ko lang malaman kung nai-enjoy mo ba ang lasa o hindi. Sarap. Lahat ng ipakain mo kay Michelle, di masarap. Hindi Sarap. ko pa nag-food review to, lahat masarap. Masarap. Masarap siya. Masarap. Masarap pala. Masarap din yun. Ah. Na-enjoy ko yung pagtalsik-talsik sa bunganga ko. Wala na! Piputok mo. Parang manamis-namis, parang pineapple. Oo nga. Parang siyang ano, yung mga iniinom na parang ice candy na parang ninunot-nut na ganyan. Maasim lasang pineapple na parang yung sabaw sa nata de coco. Oh, yun. Eto, hindi ko alam kung alam mo to, pero ito, isa to sa mga nagpataas ng sugar ko nung bata ako. Okay, nga si Michelle D. Nga. Nga nga. Ah. Sarap sipsipin. Ano yan? Manipis, matamis. Manipis. At familiar yung lasa niya, pero hindi ko lang alam kung anong tawag dito. O comment down below kung alam nyo ang tawag dito, kasi iba ang tawag sa amin dito. Pero, dati kasi, meron din kami parang ganito na pagkaan din sa amin. Pero hindi ko alam kung yun din ang tawag nyo sa inyo. Pero sa amin kasi, tawag tira-tira. Sa amin, ang tawag dito ay punong kahoy. Gawa-gawa. Gawa yun? Totoo ka Hindi gawa-gawa kasi para sa punong kahoy. Eh, Gawa-gawa kahoy. mo lang naman yata Hindi yun. nga. Ikukumpara ko siya sa lasa ng nilalagay sa pan-decorate Bakit? ng cake. Ito may kukumpara ko to sa pagtitinginan namin noon. Te, ito na tayo. Hindi pa ako nakakainom, be. Magsisimula na yung hugutan. So far sa mga natikman mo, ano dyan yung pinakagusto mo? Alam mo, te, mahilig kasi ako sa maalat. Hindi naman ako mahilig sa sobrang sobrang alat, hindi yon. Pero kasi dito lang naman sa kinain ko ngayon. Oo. Kaya nung nakatikim ako nung yung sisig bangus, Oo. Nag-enjoy ka? nag-enjoy ako. Nga si Michelle D! Nga nga. Nga! Ah. Pinakamalaki! Ah. One! Nga, mayroon pang ilalaki yan eh. Ah. 1, 2, 3, go! Hindi ko pagkain. Masarap yan! Ito ano to, Medyas to. Hindi yan! Hindi to pagkain. Pagkain yan! Bakala. Pagkain yan! Medyas to, gago. Alam mo, sira ulok yak mo. Ay, alam nyo na. Alam mo, nagpakuha ka ng wow. Kinuha mo tong medyas, no? Kinuha nyo. Grabe. Ikaw ba nung bata kami kumain ng mga papel-papel, ng mga plastic-plastic, kaya yung mga kuko-kuko? Dahon. Dito, yung, pag naglalaro ka sa bakuran kasi, di ba nga taga-probinsya ako, maraming mga halaman, tsaka maraming mga kung ano-ano. Yung sa Baka na ako, te! dahil pinakain mo ako ng medyas, papakainin din kita ng mga hindi ko Porter naman malaman-laman. Oo, mamaya. Abangan ninyo sa channel ko. Mukbang girl ka na rin kasi ngayon. Magbabago na nga ako ng karir, te. Magmumukbang. Michelle D, hindi Oo. na makeup artist. Hindi na Mukbang girl. Hindi na mukbang. Mukbang. Nakalimutan na Nag-joke ka, no? Oo. Nag-joke po si Michelle D. Tumawa po tayo. Anyway, Michelle, maraming salamat. And you're stronger than ever. Madaming mga dirt ang tinapon sa'yo, pero you're still there standing up. Pero ikaw ang epitome na talagang standing up again. Yung epitone. Narinig ko lang. Epitome. Ay, epitome ba? Di ba epitome? Di ba? Ayoko na mag-English. Ikaw ang epitome ng mga Ayan. taong mag-stand up. ulit. Ayun. Oo naman, syempre. Kailangan ganun talaga sa lahat ng laban sa buhay. Kailangan mong tumayo. Kasi pangit naman pag nadapa ka, tapos Doon ka na lang? Gugapang na lang. Tumayo ka, bakla. Huwag kang gumapang. Ano, bulati ka? Oo. Bulati ka, girl! Hindi, tumayo ka dapat. Don't let people put you down. Oo naman. 2020 na ngayon, ano yung pinaka
lesson na natutunan mo sa 2019? Marami akong natutunan sa 2019. Kasi pero it's your toughest year. Oo. Ay, hindi yung toughest year ko. 2019 din talaga. Hindi rin tayo sure kung mamaya mas toughest pa ito. Diba? Malay natin. Marami akong natutunan, pero siguro ang pinaka-importanting natutunan ko is, number one, syempre aside from that, tatayo ka kung nadapa ka. Number two is piliin mong mabuti yung pinagkakatiwalaan mo. Yan, ng mga tao sa paligid Do you mo. trust Number me? two. Oo naman. Kaya nga akong umanga nga kahit naka-blindfold ako. Kasi ako kasi madali kasi ako magtiwala. Okay lang yun, natututo naman na tayo. Tapos, kahit na anong mangyari, huwag mong kakalimutan yung pinanggalingan mo. Kasi sila talaga yung, sila yung sasalo Fallback. sa'yo. Sasalo sa'yo pagka tinapon ka ng panahon, gano'n. Gusto ko yung tinapon ng panahon. Paano yung tapon ng panahon? Yung bigyan. Kasi namin, Meron tayong mga friend na hindi natin lagi nakikita, pero we make sure na nag-update tayo sa mga social media. Di ba? True. Ito lang masasabi ko sa friendship namin ni Lloyd kasi natutuwa ako kasi siya, parang pinaparamdam niya lagi sa akin na nandyan lang siya, yung hindi Oo. siya umaalis. Kahit na hindi naman kami araw-araw magkasama nito pero ramdam mo yung presence niya kahit na kunyari nasa Ilocos ako, nasa Manila siya, magte-text yan agad-agad. Hindi niya ipaparamdam sa'yo na mag-isa ka. Hindi kami lagi nakikita, pero I make sure na lahat ng mga laban Oo niya, nga. nandun ako. Oo naman. Di ba? Oy, alam mo naman din yan. Hindi mo Ganyan. kayat eh. Naiyak siya Ba't ka bigla. naiiyak? Naiyak siya. Wait, kami, PMS to. Halika dito. Umiiyak yung best friend ni Umiiyak Candy. siya. Kasi alam ni Kay kung ano yung mga kinukwento ko. Oo. Pagka... Hindi kasi pag nasasaktan, hindi seryoso, naiiyak din ako. Ba't na nag-iiyakan dito? Meron bate na parang na-offend ako sa mga binabati ko sa'yo. Siyempre, ako YouTuber ako at nakilala kita bilang ikaw. Alam mo, pag may mga tao, si Michelle D, kaibigan mo, hindi ba ganun? Sabi ko, hindi nyo siya kilala. Kasi pag nakilala nyo siya, ibang-iba yung Michelle D na pinaportray ng ibang tao. Iba rin yung nakilala kong Michelle D. Kasi may nagsabi, ba't di mo tropa si Michelle D kasi cancel yan. Ako naniniwala ko na itigil na yung cancel culture na yun Oo. kasi mabilis lang para sa ating mag-judge. Sobrang proud ako sa'yo. I limit those people na talaga nakakapasok sa buhay ko. Totoo. And I'm very proud na naipasok kita sa akin. At you let me inside you. Hindi kasi feeling ko yun yung totoong ibig sabihin ng pagiging kaibigan. Yung kahit nandyan siya or wala siya, yung ipaparamdam niya sa'yo na mahal ka niya, kahit na hindi mo naririnig or hindi niya naririnig, pero kumbaga yung suporta mo, nandun. Kumbaga, feeling ko ganun yung meaning ng pagiging kaibigan Oo. sa akin. Bongga na po, nag-iyak na po kami. Pagkatapos Sabi ko, namin kailangan maging masaya to. Oo. Hindi kasi 2020 so dapat kalimutan Oo. natin yung mga stress. I love you! Ang showbiz na I love you. Nakarap sa camera. I love you talaga. Magmumukbang po kami ni Michelle D. Naku, abangan niyo po yan. Oo. Iba po yung outfit namin. Huwag mong kalimutan mag-subscribe at manood ang mga videos ni Michelle D. Meron siya mga bagong video. Ay, correct. Every week, napakasipag mong mag-upload. Di ba Hindi ka nga? kaya. Tulad mo, mas masipag ka nga kesa sa akin. Lahat tayo masipag. Huwag mo kalimutan i-like and share ang video nito. Subscribe ka sa kami, Shine Lloyd Capri. Masakap lang, Shine Lloyd Capri.